Hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam. Meron akong isi-share sa inyo na recipe na niluluto ng mga Bisaya. Never kong inisip na pwede pala yun, kaya Mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa ating mga masustansya, madaling lutuin, masarap, at murang ulam. At syempre, ang recipe natin for today ay menudo sa gabi o ginagmay sa Bisaya. At narito ang ating mga ingredients. Meron tayong garlic, onion, tomato, bell pepper, gabi o taro, pork, atsuete, ground pepper, Liver spread, patis o asin, dahon ng laurel, toyo, at asukal. Igisa ang bawang, sibuyas, kamatis. Ito ang magsisilbi nating tomato sauce. Pero optional pa rin kung pwede naman kayong gumamit ng sarili mong tomato sauce. Ilagay ang ating pork. Ang ginamit kong part dito ay kasim kasi medyo madaling lumambot yun. Pwede rin kayong gumamit ng liempo. Ilagay ang patis, pwede rin naman asin kung hindi kayo gumagamit ng patis. Toyo. I-adjust ang mga pampalasa ayon sa inyong panlasa. Ilagay ang dahon ng laurel, paminta, tubig para mapalambot natin ang ating pork. Lagyan ng asukal. Takpan ng mga 30 to 45 minutes o hanggang lumambot ang ating pork sa mahinang apoy. And while waiting, okay, habang naghihintay, ating i-stir fry muna ang taro o gabi. Ito para yung pinaka-juice, yung oil ay i-blend natin sa ating dish. Then set aside. At pag lumambot na ang ating pork, isahog na natin ang ating gabi. Ayon sa aking Bisayang mister, ito ay tinatawag na ginagmay sa kanila. At since hindi naman laging kumpleto ang sangkap kasi nasa baryo pa sila, ang ginagawa nila, ginagamitan nila ng gabi. Ilagay na ang bell pepper at ang liver spread. Ito ay panghalili sa atay ng baboy kasi wala naman tayong atay ng baboy. Konting paminta at atsuete. Ito ay binabad lang sa mainit na tubig para lumabas ang kulay. Pampakulay natin ito. Pwede pa rin naman kayong gumamit ng menudo mix kung mas prefer nyo yon. Takpan ng 10 minutes para mapalabas natin ang lapot ng gabi. Alam nyo ba na ang gabi, ang lapot nito ang magbibigay ng linamnam sa ating menudo. Lagyan ng siling labuyo pero optional po ito para sa mga kids na hindi kumakain ng maanghang, wag na rin lagyan.
Ready to be served! Tayong mga Tagalog, nasanay tayo sa menudo na may hotdog, may patatas, may carrots, may atay ng baboy, tomato sauce, pero pwede naman pala yun. Kung kulang ang inyong mga sangkap sa bahay, pwede nating gawa ng paraan at gamitin ng mga substitute para sa mga yon. Tulad ng liver spread, damihan ng kamatis, kulayan ng atsuete, at lagyan ng gabi. Narito na ang ating menudo sa gabi o tinatawag ng mga Bisayang ginagmay. Alam nyo, ang kagandahan nito, gabi lang ang nakapagpalapot dito. Kaya kahit wala po tayong tomato sauce o kaya menudo mix, masarap na rin po at saka ang lapot niya. Kain po tayo. Ito yung gabi. Sarap. Menudo. Galing. Subo. For more tipid ulam ideas, please don't forget to share, like, and subscribe sa Murang Ulam. Thank you for watching!